Ikawalong antas ang mga pamamaraan ng pagbibigay ng dakwa, Modulo 2. Isang araw ay nagpunta ako sa isang bilihan ng sasakyan at ako ay tumitingin ng sasakyan nang lapitan ako ng isang tendero at sinabi, Kung ibibigay ko sa iyo ang sasakyan na ito sa presyong gusto mo, sa hulugan na kaya mo, bibilhin mo ba ito ngayon? Aking sinabi, oo. Binigyan niya ako ng isang blankong papel, sinulatan niya ito ng X, at sinabi, isulat ang iyong pangalan sa ex. Anong nais niyang gawin ko? Ito ay isang paraan upang baguhin ang aking isip at upang makinig at sumunod sa kung anong sinasabi niya sa akin. Ang isang bagay na sinasabi sa iyo ng dalubhasa sa agham ng pag-iisip ay ang baguhin ng isip ng isang tao. Kailangan mong baguhin ang kanilang pampisikal na posisyon. Kung ang isang tao ay nakaupo at patuloy na tumatanggi sa bagay na sinasabi mo sa kanya, subukan siyang patayuin o pakilusin mula sa lugar na kanya kinatatayuan tungo sa ibang lugar. At ito'y makakatulong rin sa kanya na baguhin ang kanyang pag-iisip. Sinasabi nila na kung ang isip ay maayos, ang katawan ay maayos. Gumagana ba talaga ito? Sa katunayan, tayo ay may hadit na tulad nito at marahil na naisip mo talaga ito. Tungkol sa galit. Anong dapat gawin kapag ikaw ay nagagalit? Na kung ikaw ay nakatayo, ay dapat kang maupo. At kung ikaw ay nakaupo, ay dapat kang mahiga. May isang malaking kaugnayan para sa atin bilang mga tao, ang ating mga katawan at ating mga isipan. At alam nyo na maririnig mo ang mga kwento ng isang tao na nakatanggap ng masamang balita at pagkatapos sila ay agad na sa puso. Anong magagawa ng puso sa balita? May kaugnayan sa pagitan ng impormasyon na nanggaling sa kanilang isipan at ang pisikal na reaksyon bilang mga muslim ay dapat natin itong higit na malaman. Bakit? Dahil sa pagdarasal, Salah ang mga posisyon na ibinigay ng Allah sa atin ay kaaya-aya sa pagkakaroon ng pang at pangkaisipang kondisyon na dapat magkaroon sa ating pagdarasal. Dapat na makaramdam ka ng paghihirap sa harap ng Allah, mapagpakumbaba at nakikinig. Itinatag namin ng isang malaking ugnayan sa pagitan ng katawan ang pangkaisipang kondisyon. Kaya't kung ang isang tao ay matigas ang ulo, pagalawin sila. Itong unang paraan. Ang ikalawang paraan ay tinatawag na kapalit na paghimok na ang ibig sabihin na kung nais mong baguhin ang kaisipan ng isang tao tungkol sa isang suliranin o isang pangyayari, ay dapat mo siyang payagan na baguhin ang kanyang isipan tungkol sa isang bagay. At papayagan kanilang baguhin ang kanilang mga isipan. Sila ay gaganti. Ito ay isang napaka paraan kung iyong gagamitin ng maayos. Ngayon, ang pagpapabago ng kaisipan ng isang tao ay may iba pang pamamaraan. Bigyan mo ng ideya ang isang tao o iparamdam mo o ibigay sa kanila ang ibang bahagi ng ideya at hayaan sila na pagsamasamahin ito at ilabas ito bilang kanilang sariling ideya. At kung ito ay kanilang sariling ideya, mas malamang na mahikayat nila ang kanilang mga sarili at para sa iyo na mapaniwala sila. Ang isa pa sa mga bagay na maaari mong gawin upang mapagbago ang kaisipan ng mga tao ay ang hayaan sila na iligtas ang kanilang mga dangal. Ang isang paraan upang gawin ito ay ang magdagdag ng panibago o bagong impormasyon. Sa ganitong paraan ay maisasalba nila ang kanilang dangal dahil ngayon ay nagbago na ang kanilang isip batay sa bagong impormasyon na iyong ipinakita